another package came today. So, open natin. Surprise! Para ready tayo na kahit nasa isla tayo. Char. Isla. Kahit nasa vacation tayo ay pag-crypto pa din tayo. So, it is from Smart. Yay! I bought this because 995 lang nakalagay. yes, SRP 1995 is Smart. Baka naman. Pero binili mo 999. And, oo, naka-promo siya. And Wow. that cost May SIM card na yan? 995 pesos. So, There's a SIM card in it. meron siyang free SIM na kasama. So, buksan natin. Tada! NTC pa, may seal ang NTC. Of course, I bought it sa legit store. Smart store mismo yun. Smart, baka naman. Sprayan mo, spray. Spray, nakapak ngayon dati. So, ayan. Nakapack dati before pandemic. Hindi, yung pinakuhanan naman. Smart. It's a Wi-Fi. Smart Akel. Smart Akel. Ay, may dati na siya. Ayan, meron tayong SIM card. Data SIM. So, it's prepaid. 5G. I'm not sure if 5G enabled siya. Pero feeling ko 5G naman ito. Tapos walang may smart doon. Wow. It's a Wi-Fi. Pocket Wi-Fi. It's the battery. Charger. Hindi na puro kamay mo ang nakikita. The battery. So, ito yung laman niya. Kailangan mo pang Meron loadan. tayong warranty by Evolution. Merong how to how to activate. Instructions. And then yung user guide na pagkaliit-liit yung mga letra. Mababasa ko ba to? Okay, dahil cute type siya. Ito yung kanyang battery. Let's open. So, ayan, may tatak siya ng Evolution. So, it's 3,000 mAh. So, para siyang baterya ng mga smartphone. Ganun. Yung mga low to mid-range na smartphone. Ganyan yung bateryahan. So, ayan yung kanyang charging cable. Ayan. And then, ito yung unit. Ayan. Evolution. So, the good thing about this pocket Wi-Fi is ito yung charging port niya. It's a USB type. Buksan mo na. Ayan, yung kanyang likod. Parang cellphone. Not, diba? Dual. And then, ito yung kanyang ulo ng charger niya. Ayan. Yung ulo ng charger niya. Ba't dual SIM? Hindi. SD card. Ba't nilalagyan Fine pa na SD card? Para saan yung SD card? I don't know. I don't know. Baliktarin mo. Yan. O, diba? Alright. So, sabi niya dito, insert daw natin yung SIM card. Tanggalin lang natin. Kalat! Bakit
kuha. Anong ulit? Hindi ko nga kinuha na. Smart is all white. White. White ang cellphone. White. May cellphone akong white lang. Nagpipilito yung paa ko, diba? Ito. Tadaan! May tinatambal Tada! ba dito? Wala. Sensitive. Ah! Asin. Loadan mo yan. Alam mo, prepaid niya. And then, are you ready to lit it up in 1, 2, 3? Tada! Smart, bro. Please wait. Ayan siya. Ang cute. Please wait. And then let's connect our device. Okay, so here's my main phone. Connect natin siya. How to activate your SIM. Ah. Di pa kan? Speed natin using this. Mainit siya. Mainit siya. It's for GLTE, Smart LTE-A. Okay, so let's check. Pass that on. Let's see how fast it is. Why not bad? Given 1 bar lang. Sa loob kasi ako ng the Giga Life app. Ayan. Ay, hindi ko pa yun. Pwede ma-offer sa Giga Life app. Hindi ko nakita yung isang offer. Wala pa. Ano siyang laman? So sabi may 250 voucher daw. So